Ano mo pala naman. Hindi lang pag may asukal. Hi guys! Welcome sa aming channel, mga kamukbangers! Hello! Nandito naman kami uli. So, matagal-tagal kasi kami walang mukbang. Di ba? 1 month yata. 1 month kaming walang mukbang. So, ito, nagbabalik mga kamukbangers. ang mukbang namin ngayon, champurrado. Tapos, ang partner niya, bilis. Pakita lang namin sa inyo. Ayan, isang, anong tawag dito? Kaserola. Kaserola, isang kaserola. Tapos ito yung dilis. Ayan. Kaya nating ubusin to. Palagay nyo. Hanggang sa aga namin. Try natin kung mauubos. Okay guys. Start na tayo. Excuse me. Grabe ng gusto to. Yung weird part na ganda yung bilis. Come on. Sabi, sinulay na narado. Tapos gusto mo siya ng bilis. Ayun. Higop talaga. Pwede na mag-swimming sinulay. Ay, ano dito rin na yung masaya yung masabihin. Pwede kaya ang champurrado, haluan.
Yung kamote. Parang kaiba. Walang magkaon. Ito si Inay. Anong tawag? Report. Tag-report kayo. Ano naman na eh. Mukbang nga eh. Round 2. May bukas pa. Dagyan mo sa tinapay. Champurado in a day. Walang kakao na rin. Baka Manoy, pasundo. Pero may ito yung sa gilid, sa kaibahan ko, sige pa ni punong-punong. makakauta ako sa Jollibee sa oras. Init. Pagbukas ka na pagmerindahan. Pag-iwas pa lang. Gutom. Grabe naman manay na. Ano mo, manay? Malala naman. Malaba ka pa nga ni. Hindi, bukas na maglalaba. Hindi na kayanin yung powers ko. Sayang. Sa naman, aros kaldo. Tapos Webes, plain na lugaw. Mukha na kita magsalipsikaan. 1 week lugaw challenge. So, yung simala pa man na pero naimatay. Dahil sa gutom na. Ano si Box? Iha. Text ko si Box na, Doc. Hindi pa ako makakapasok ilang araw. Naglugaw kami. Bakit anong nangyari? Naglugaw po kasi kami straight 1 week. Wala pong tayuan. Wala nang kusog na. Pag naubos ko yung rascado. Two wheels. Ha? May tubis pa rin. Two Ano wheels. ba siya sa mga barkada? Dalawang gulongs. To, ang joke ko duman. Pero wala kong mali. 2 wheels ba yan? Bakit naman mga kabanga? Nakasimot pa niya. Baka hindi ka katulog ka lang minsan. Baka sarili niya ka na. Sa gutom. No! Mga tok-tok si Nunay. Nunay ako din nagutom. Ang galing talaga nito na pag sinabi ko manay. Bigla na
Nasanay talaga Naano na siya. kasi siya sa UUR daw. Nasanay na. Nakalisado niya na. Pero pag yung bigong kapot sa ano, at siya yung pakilap, pero pag ano, mga alas 12 na, minsan ay pupikapot, andyan na siya, ang tayo. Tapos mga hiling ko magaling, manay, minsan andyan ka, o, ano na, alas 6, alas 12 magkapod ka manay, isin na. Sorry na po. Dapat na minsan. Di ba pag Alam ko na, mag-alas alas ko na dos pa lang, na. alas dos ka, abot ko pa lang nagkakaon ako no. Katapos ko lang magkaan. Mainot na siya dyan. Sabi ko, ano hunay? Ngayon kapatid magaling nito oras. Sabi ko, tawid daw yung relo para may hilingan siya. Sorry na ko, dyan ay alamot na, no? Hindi na magod sa, ano yung relo ko. Nagkami. Baka nang gusto ko kaming Pagkalit ka pa kakaparibot, ang makaw ka, di balik ka naman da. Nagano'n na lang. Sabi ko, tayo pa anak ko natunawan. Palabasan muna ako dagos. Baka ang gusto niya dun sa labas. Dyan. Para makaluwas na siya. Di ba sa barkada niyang gangga. Siya ang, ano man sa inyo, batid man talaga siya. Taday siya ga, dayagan, ano. Nakaano lang siya dyan. Dyan lang siya, tapos malakaw-lakaw hindi eh. So ako, nabasa ko na yung sa Wattpad, yung sa game ni Napising. Hindi ko siguro pagining, ay ko pa maging lalakan. Sinunay pala ako na, puti ang pakaisita siya pa, ano na, dahil magpapagbugang puminamil ako na supog. Tamang parang natin siya. Bawa, minumay mo. Kaya, ito ba pag mas pagagamaan sa imo, hindi mga nakaw-tayo ko yung saan ka tawag ko yun eh. Kaya, kiling ako, duman ka pala kagi. Sorry. Duman, kasabag yun yung banggi. Uya ako. Kaya nga, duman man ang hiling ko. Sinunay, duman. Kaya pag duman ako sa panduang shortcutan, kapag ako sa imatay, galuwas. Kadyan na siya, kapag kalakaw pa ako, nakaano na siya, nakasalad na. Salad ng mapilit din. Kasi inano mo sa tali. Hindi na nga siya malakaw. Kapag nga magdadapa na siya, di pagbalik ko, saan ko na pinakasalat? Time out muna. Pagmukbang ta? Ako ang nasagot. At least nga, ikaw kaya. Pero pala sa duman. Ay, binili niya ang pena ko. Hindi pala ako Kala ko pa din ako na ito kasi July, Uy, grabe naman si Manay. Pinatay mo siya. Nakita Sa taon sa nasa masupig ba ito sa imo? Paano naman naging 2,000 mo na? So, 1,000 na, ano ito? Basta 2,000. Supig pa tayo pag natumang kang ano, diba? Sabi ko na sa'yo mo, ilista mo eh. Tatalista ko daw dyan kay Boy. Ikaw ang buong listahan. So, let's balik to utak ko kay Super. Ano mo ka naman? Hindi ko nailing na ano ko Sino? GMA? Ano pala? Ang nakakita na ko sa costume ninda kasi bagay sa Sailor Moon. Oo. Naano ko man ito, nailing ko lang, pero hindi ko siya talaga nahiling o ng panood. Ngayon sa patalas, pwede mo nahiling. Dahil ko lang din sa Patalastas, yung nakaagi lang na parang nag-throwback si Jeneline. Nakabasukan mo ah. Pag nag-iik. Diyan pa sa mga bilis. Mas pa silang pag may asukan. Papatakon lang. Hindi ba sunog dala kay Tukamboy? Sunog ba lang sa Bulacan ba yan?
Oo. May asukal. Ay, na day itong biga order ta naman day. Ano pa no, di sila nakapunta dun sa lugar. Medyo layo sa office. Tsaka, bira, di mga schedule yung mga taga-duman mapunta sa ito. Ano daw? So, yung Ano mga- Chari-chari. Chichirya ang kanang. Chori. Yes, ang kaserula. Spell chori. Okay guys, tapos na kami. Tapos na kami kumain. Halos naubos namin. Pero may konting tira pa para bukas paghahatian namin yan sa alusan. Ito guys, magpapaalam na muna kami. Huwag pong kalimutang i-like and share. And then, huwag po kalimutan mag-subscribe sa aming channel. Thank you! Kita-kita po tayo sa susunod na mukbang, sa mga kamukbangers.